Hello guys! Good day sa inyo. Kainan tayo. May inihaw na bangus. Tara! Hello guys! Kain tayo. Samahan niyo kami sa kainan. Salamat sa mga grasya na lagi binibigay ng Diyos sa atin. Meron kami ampalaya. Nag-isip si sister ng ampalaya. At saka mayroon tayong inihaw. Ay, naputol yung ulo. Bangus. Ayan o. And of course, always Jerjer. Samahan nyo kami sa kainan. Ang galing ko yung buto. Guys, start na tayo. Kain tayo. Gutom na. Ampalaya. Sarap ng ampalaya. Hindi magpapait. May buto. Sarap yung ampalaya. Hindi siya mapait. Ito yung perfect. Ilang araw din tayo hindi nakakain ng ano. Nakakamiss yung Jerjer. Ganda yung pagka-steam mo ano, bangus. Buto talaga siya. Dati yung nilalagay ko lang, di ba? Luya ngayon, trinay ko lagyan ng lemon sauce. Masarap ito. Lechong isda. Katinit na lang.
siya siya. Dahil ako. Kakaiyak ko ako. Boko juice. Thank you for watching, guys. So, naman. Ang dahil. Sige na. Pero kami ulam mamaya. Please subscribe our channel. Yung hindi pa po nakasubscribe, yung bago lang sa aming channel, please subscribe. And like and share na rin. And comments below. Thank you. Salamat nga pala doon sa mga patuloy na nagsusuporta. At lagi nanonood. Maraming salamat sa inyo. Lahat lang nag-subscribe. Thank you, thank you. Bye-bye. Bye-bye. Kita-kits tayo ulit sa next time.